Ipaalam mo sa amin, O Panginoon, ang iyong mga daan. Ituro mo sa amin ang iyong mga landas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, inumpisa na natin ang banal na panahon ng Kwaresma. 40 araw kung saan pwede natin mapatindi ang ating pagkatapatan sa pagsusunod kay Jesus na tagapagligtas natin upang siya ang maanyaya sa atin sa buhay sa kabila. Aminin natin na tayo ay makasalanan at kailangan natin ng pagpapatawad at biyaya ng Diyos. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay niyang walang hanggan. Amen. Manalangin tayo, O Diyos na makapangyarihan at walang hanggan. Lingapin mo ang aming kahinaan, alalayan mo kami at ipagsangalang. Ipagkaloob mo na makasunod kami sa diwa ng Kwaresma. Pag-aaralan sana namin ang nauukol kay Kristo upang tularan namin siya sa aming pamumuhay. Siya ang Panginoon namin, nabubuhay at naghahari kasama mo at ng banal na Espiritu magpasa walang hanggan. Amen. Maupo tayo. Pakinggan natin ang salita ng Diyos, ang propeta, ang nagtuturo sa atin upang ganyan maging buo ang ating pamumuhay bilang Kristiyano, lalong-lalo na itong panahon ng Kwaresma. Pagbasa mula sa sulat ni Aklat ng Genesis. Nilikha ng Diyos ang tao mula sa alabok, hiningan sa ilong at nagkaroon ng buhay. Naglagay ang Panginoon ng isang halamanan sa Eden, sa dakong silangan, at doon dinala ang taong kanyang nilalang. Pinasibol niya roon ang lahat ng uri ng kahoy na nakalulugod sa paningin at masarap ang bunga. Sa gitna ng halamanan, naroroon ang punong nagbibigay buhay at ang punong nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Ang ahas na pinakatuso sa lahat ng hayop na nilikha ng Panginoon, minsay tinanong nito ang babae, "Totoo bang sinabi ng Diyos na huwag kang kakain ng anumang bungang kahoy sa halamanan?" Tumugon ang babae, "Hindi naman. Ipinakakain sa amin ang anumang bunga sa halamanan, huwag lamang ang bunga ng puno na nasa gitna niyon. Pag kami raw ay kumain ng bunga nito o himipo man lang sa punong iyon, mamamatay kami."
Hindi totoo iyan. Hindi kayo mamamatay, wika ng ahas. Gayon ang sinabi ng Diyos, sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bungang iyon, magkakaroon kayo ng pagkaunawa. Kayo'y magiging parang Diyos. Malalaman ninyo ang mabuti at masama. Napakaganda sa paningin ng babae ang punong kahoy at sa palagay niya ay masarap ang bunga nito. Nabuo sa isipan niya na mabuti ang maging marunong, kaya't pumitas siya ng bunga at kumain. Kumuha rin siya para sa kanyang asawa at kumain din ito. Nagkaroon nga sila ng pagkaunawa matapos kumain. Noon nila nalaman na sila'y hubad, kaya kumuha sila ng mga dahon ng igos, pinagtagni-tagni at ginawang panakip sa katawan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Poon iyong kawaan, kami sa iyo'y nagsisuway. Ulitin mo. Poon iyong kaawaan, kami sa iyo'y nagsisuway. Ako'y kaawaan o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumihan at ipatawad mo yaring kasalanan. Poon iyong kawaan, kami sa iyo'y nagsisuway. Ang pagsalansang ko ay kinikilala, laging nasa isip ko at alaala. Sa iyo lang ako nagkasalang tunay, sa iyo lang ako, at ang nagawa ko'y di mo nagustuhan. Poon iyong kawaan, kami sa iyo'y nagsisuway. Isang pusong tapat sa aking likhain, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag akong alisin, ang espiritu mo ang papaghariin. Poon ang iyong kawaan, kami sa iyo'y nagsisuway. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako ay gawin mong tapat. Turuan mo akong makapagsalita at pupurihin ka sa gitna ng madla. Poon iyong kawaan, kami sa iyo'y nagsisuway. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan niya. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao sapagkat ang lahat ay nagkasala. Sa pamamagitan ng isang tao, si Adan, naghari ang kamatayan dahil sa kanyang kasalanan. Ngunit sa pamamagitan din ng isang tao, si Jesucristo, higit ang kinamtan ng mga kinahabagan ng sagana at pinawalang sala. Sila'y maghahari sa buhay. Kay laki ng kahigtan ng pagpapalang ito, kaysa kasawiang iyon. Kaya't kung paanong nagbunga ng kaparusahan sa lahat ang kasalanan ng isang tao, ang pagkamatuwid naman ng isang tao ay nagdulot ng kapatawaran at buhay sa lahat. Sapagkat sa pagsuway ng isang tao ay marami ang naging makasalanan. Gayon din naman, marami ang pawawalang sala sa pagsunod ng isang tao. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sitayo po tayo para parangalan ng mabuting balita.
pong lahat, ang tao ay nabubuhay hindi lamang sa tinapay, kundi sa salitang mahal mula sa bibig na banal ng Ama nating may kapal. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoong Hesus ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus ay dinala ng Espiritu sa ilang upang tuksuhin ng Diablo. Doon, 40 araw at 40 gabi nag-ayuno si Jesus at siya'y nagutom. Dumating ngayon ang manunukso at sinabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga batong ito. Ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Pagkatapos nito'y dinala si Jesus ng Diablo sa taluktok ng templo sa banal na lungsod ng Jerusalem. Sabi ng Diablo, kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, sapagkat hindi ba nasusulat, ipagbibilin niya ang kanyang mga anghel na ingatan ka, alayan ka nila upang hindi ka matisod sa bato. Sumagot si Jesus, nasusulat din naman, huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos. Pagkatapos, dinala din siya ng Diablo sa isang napakataas na bundok. Mula doon, ipinatanaw kay Jesus ng Diablo ang lahat ng kaharian sa kanya, sa sanlibutan, at ang kayamanan ng mga ito. At sinabi ng Diablo kay Jesus, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito kung magpapataripa ka at sasamba ka sa akin. Sumagot si Jesus, lumayas ka, Satanas, sapagkat nasusulat, ang iyong Diyos at Panginoon ang sasambahin mo, siya lamang ang iyong paglilingkuran. At iniwanan siya ng Diablo, at dumating ang mga anghel na naglingkod sa kanya. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Idinala ng Espiritu ng Diyos si Jesus sa ilang. 40 araw siya doon, kung saan hindi siya kumain, nanalangin lamang, at doon tinukso siya ng demonyo. Mga kapatid, inanyayahan tayo ng Espiritu ng Diyos na pumasok sa ilang ng Kwaresma. Sana, katulad ni Jesus, sa ating pagtutupad ng mga gawain ng Kwaresma, mapalakas ang ating pagsunod kay Jesus. Mapalakas ang ating pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Kaya importante yung pagsasakripisyo nitong Kwaresma. Dati, 40 days ng fasting and abstinence ang buong Kwaresma, maliban lang sa araw ng Linggo. Kasi 46 days ang Kwaresma, minus 6 Sundays. Kaya 40 days of fasting and abstinence. Nag-fasting ka ba nung Miyerkules de Ceniza? Bakit malaki pa ang waistline mo? We need to sacrifice. We need to control our desires. Kailangan natin hindi masyadong pagbigyan ang kahilingan ng laman. That's what sacrifice means.
Hindi lamang tungkol sa pagkain, but tungkol din sa mga ibang kasisihan ng laman. Watch your eyes. Watch your shopping. Sacrifice during Lent upang hindi masyadong makamundo lamang, makalaman lamang ang ating pamamahalaga, our values, and our living, and our lifestyle. Sacrifice. Pagpapakasakit. But Jesus says, do not do it for show. Do not do it in order to win the praise of others. Do it because we realize we need to control our desires if we are to follow in the way of Jesus who sacrificed Himself on the cross. Pagpapakasakit, sacrifice. Fasting is one way of doing that. Abstinence is another thing of doing that. Maybe cutting down on TV. Wala na ngayon masyadong nanonood ng TV, ano? Puro iPhone na lang at Wi-Fi. Pwede natin bawasan yan. Sa halip, pakinggan natin ang Diyos na nagsasalita sa atin. The Word of God is important and essential in our religion. Not by bread alone. Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, sapagkat hindi lamang laman ang tao, but by every word that comes from the mouth of God. Bawat salita na nagmumula sa bibig ng Diyos. Maybe, Mario, dagdagan natin ang bilang na nagbabible study nitong Kwaresma, no? Yung mga binabasa sa linggo, pag nilay-nilayan natin ito, avoid giving in to every fleshly desire. Sa pagkatapos, sinabi ni Jesus, huwag kang matulad sa demonyo na nagyayabang. Malakas ako. Kaya kong harapin lahat ng tukso. Kaya mo bang harapin lahat ng tukso? Unang-una, huwag mo ilagay sarili mo sa tukso. Do not put yourself in the occasion of sin. Pagyayabang yan. At yan ang maging sanhi ng iyong pagkakasala. You shall not tempt the Lord your God. Instead of trusting ourselves, we trust in the Word of God. And we are guided by the wisdom and strengthened by the grace of God. Sabi ng demonyo kay Jesus, ibigay ko sa iyo ang buong mundo kung sumamba ka sa akin. Kung ikaw ang alokan ng demonyo, gawin kitang mayaman. Basta huwag kang sumunod sa Diyos. Sumunod ka sa akin. Hindi ba yan ang sinasabi na nagsusuhol sa iyo? Ha? Tinanggap mo ba yung huling suhol sa iyo? Ha? Ha? Maging mayaman ka, ngunit mahiwalay ka naman sa Diyos. During this Lent, my dear brothers and sisters, let us strengthen our understanding of ourselves. You need to reflect. Ako ay makasalanan. Hindi lamang buhay dito sa mundo ang aking dapat pagsikapan. Pagsikapan ko ang nakabubuti sa buhay na ibinahagi ng Diyos sa akin. Hindi ba huminga ang Diyos kay Adan? Ngunit si Adan at si Eva, mas ginusto nilang sumunod sa demonyo kaysa sa kalooban ng Diyos. During this Lent, isapuso natin ang panalangin na tinuro ni Jesus sa atin. Mapasa amin ang paghahari mo. Sundin ang loob mo.
dito sa lupa. We reflect on what God wants us to do. And then, very important for Lent is charity. Penance, prayer, charity. Those are the main exercises of Lent. Charity, pagmamalasakit, hindi lamang sarili ang iniisip. Marami tayong mga kapwang tao na nangangailangan ng ating tulong. Hindi lamang financial, hindi lamang material. Kung minsan, yung pagbibisita natin sa may sakit, halimbawa, baka makakatulong yan. Katulad ng pinuntahan natin bago siya namatay. Charity. Hindi lamang sarili. Forget yourself a little bit. Yung gagastusin mo sa mall, ibigay mo na lang sa mga mahihirap at nagugutom at mga may sakit. Prayer, penance, charity. Upang ganyan, mapalakas ang ating kalooban sa pagsusunod kay Jesus at pagpapakasakop natin sa Kanyang kaharian. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa umpisa ng Kwaresma, baguhin natin ang ating pananampalataya na Diyos at si Jesus at ang banal na Espiritu ang ating tunay na kaligtasan. Sumasampalataya ako sa Diyos samang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanahog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos sa Espiritu Santo, sa banal ng simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, idulog natin sa Diyos ang ating mga pangangailangan sa simula ng panahon ng Kwaresma. Magtiwala tayo na ang Kanyang salita at biyaya at ang mamamatnubay sa atin sa ating pagsusunod sa daan ni Jesus. Anong sagot natin sa bawat panalangin? Ama, ilapit mo kami sa iyo. Ama, ilapit mo kami sa iyo. Para sa mga pinuno ng ating simbahan, mapangalagaan nawa nila ang mga mananampalataya sa pamamagitan ng pagiging huwaran ng kabanalan. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyo. Para sa mga pinuno ng ating pamayanan, malampasan nawa nila ang mga tuksong hatid ng marangyang pamumuhay at labis na kapangyarihan upang makamit ang kabutihan ng bawat isa. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyo. Para sa mga pamayanang Kristiyano, mabatid nawa namin na ang Kwaresma ay panahon ng lubos na pagsisisi, pag-iwas sa kasalanan, at pagtanggap sa sakramento ng kumpisal. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyo. Para sa Episcopal Commission for the Pastoral Care of Migrants and Itinerant People, maging matagumpay nawa sila sa kanilang misyon na pangalagaan at paglingkuran ang mga migrante. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyo. Isama natin sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intensyon. Para sa pasasalamat ni Maria Clarissa Samson, Max and Susan Herana, Manalo Family. Para sa natatanging kahilingan ni Laila Abiog, Evelyn de la Rosa, Mary Manette Pineda,
Baby Liam Samuel Cristales, Max Anthony Herrana, Marvin Sanchez, Harrison Sanchez II, Dr. Reginald Manasan, ng St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, ng St. Jude Village Homeowners and Association. Para sa mabilis na paggaling ni Inez Sunga, Anita Teodin, Paz Swing, Alan Guzman, at sa lahat ng kamag-anak at kaibigan naming may sakit. Para sa kaluluwa ni Norma, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Fernando Barameda, Mirna Sunga, Aquilina Pineda, Ernesto Manag, Errol J. Payumo, Fulgencio Alian Albano, at sa lahat ng kaluluwa sa purgatorio, manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyo. Tahimik natin ngayon ipanalangin ang pinakakailangan natin na biyaya nitong panahon ng Kwaresma upang mapalakas ang ating katapatan kay Jesus. Ipagdasal din natin yung mga nahawaan na nitong epidemic na kumakalat sa ibang bansa. Ipagdasal natin na sana hindi kumalat ito dito sa ating bansa at huwag sana magkasakit, lalong-lalo na yung mga mahihina at matatanda. At sana magtulungan tayo upa sa ikabubuti ng buong lipunan. Ama naming lumikha, gawin mo na kami ay maging marapat maghain sa pagdiriwang namin ngayon sa pagsisimula ng panahon ng Kwaresma, 40 araw na paghahanda upang makibahagi kami sa muling pagkabuhay ng anak mo na si Jesucristo, aming Panginoon. Amen. Pagpatuloy natin ang banal na misa.
Tumayo tayo mga kapatid, ipanalangin natin ng sakripisyong nialay natin kasama ni Jesus ay sana maging kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Lubin mo, Panginoon, na mayalay din namin ang aming sarili na kasama ng handog na ito bilang paghahanda sa misteryo ng aming ipinagdiriwang ngayon, alang-alang kay Jesucristo naming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Tunay ngang marapat at matuwid, angkop at nakagagaling na magpasalamat kaming lagi sa iyo, O Amang Banal, Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, alang-alang kay Kristo naming Panginoon. Matapos niyang ipahayag sa mga alagad ang kanyang sarili, pinaging banal niya ang panahon ng Kwaresma sa kanyang pag-aayuno sa loob ng 40 araw. Sinupil niya ang mga tukso ng ahas upang turuan kaming lumaban sa mga umang ng masama. Ipinagdiriwang namin ang misteryo Pascual ng may malinis na kalooban upang makarating kami sa Paskuang walang hanggan sa kabila. Kaya kasama ng mga anghel at mga banal, ipinagbubunyi naming walang hanggan ang iyong kaluwalhatian. Ng kaluwalhatian mo, Hosanna, Hosanna, sa kaligtasan, pinagpalaan na paririto, Hosanna, Umpisa na natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo sa diwa ng sakripisyo at pagsasamba ni Jesus. Diyos na makapangyarihan, pinupuri ka namin sa pamamagitan ni Jesucristo ang anak mo na naparito sa ngalan mo. Siyang salitang nagbibigay ng kaligtasan. Siya ang tulong na iniabot mo sa aming makasalanan. Siya ang landas tungo sa iyong kapayapaan. Diyos naming Ama, nalayo kami sa iyo dahil sa aming mga kasalanan. Ngunit ibinabalik mo rin kami sa pamamagitan ng iyong anak. Hinayaan mo siyang mag-alay ng buhay upang kami ay makabalik sa iyo at matuklasan namin ang daan ng kapayapaan sa isa't isa. Kaya nga, ipinagdiriwang namin ang muling pagkakasundo na nakamit ni Jesucristo para sa amin. Marapatin mo siya ng basbasan ng aming mga alay sa pamamagitan ng iyong Espiritu habang tinutupad namin ang atas ng iyong anak. Nung hapunan, bago siya namatay para sa amin, kinuha ni Jesus ang tinapay, nagpasalamat sa iyo at nagpuri, O Amang Banal. Hinati-hati niya ang tinapay, ibinigay niya ito sa kanyang mga alagad at sinabi niya, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo.
Pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis na may alak. Muli kanyang pinasalamatan, O Amang Banal, at ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga alagad na ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito, ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggan tipan, aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Tumayo tayo at tugunan natin ang mihiwagang ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Panginoon namin Diyos, inihabilin sa amin ng iyong anak ang dakilang sakramentong ito ng kanyang pag-ibig. Ipinagdiriwang namin dito ang alaala ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay. At inihahain namin sa iyo ang biyayang bigay mo sa amin, ang alay ng muling pagkakasunduan. Kaya't isinasamo namin sa iyo, Ama, na tanggapin mo sana kami kasama ni Jesucristo ang anak mo. Punuin mo kami ng kanyang Espiritu sa pakikibahagi namin sa salo-salong ito. Pawiin nawa niya ang lahat ng aming di pagkakasunduan. Papag-isahin nawa kami ng Espiritong ito kasama ng aming banal na Santo Papa na si Pope Francis, ang aming Obispo na si Florentino, ang lahat ng mga naglilingkod sa bayan mong banal. Ama, marapatan mo na ang iyong simbahan ay maging tanda ng pagkakaisa at kasangkapan ng iyong kapayapaan sa buong sandaigdigan. Tinipon mo kami dito sa hapag ng iyong anak, kaisa ng mahal na Birhen Maria, Ina ng Diyos, kasama ni San Jose at lahat ng mga banal, sa bagong sansinukob na magtatanghal ng kaganapan ng iyong kapayapaan. Tipunin mo ang lahat ng lahi at wika upang makibahagi sa salo-salong walang hanggan kasama ni Jesucristo naming Panginoon. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Katulad na itinuro ni Jesus sa atin, ipanalangin natin sa Amang Banal sa langit na sana matupad sa ating pamumuhay ang kanyang kalooban, mapasakop tayo sa kanyang kaharian at mahiwalay tayo sa lahat ng masama.
sama. Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, upang sa tulong na iyong awa, kami ay maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalik, samantalang iniintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Hesu Kristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanpaman. Amen. Panginoong Hesus, ipinangako mo sa iyong mga lagad, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ipagkakalob ko sa inyo ang aking kapayapaan, hindi katulad ng kapayapaan na inaalok sa iyo ng mundo. Huwag mo sanang isaalang-alang, Panginoon, ang aming pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng bayan mong hinirang, at pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa na ikasisiya ng iyong kalooban na bubuhay at naghari magpasa walang hanggan. Amen. Sumunod tayo sa utos ng mga obispo, iwasan ng kissing at handshaking. Just wish one another with a bow the peace of Jesus. Sana sumaatin lahat ang kapayapaan ng Panginoong Jesus. At sumainyo rin. We share with one another the peace of Jesus with a bow and avoiding handshakes and kissing. Ganon din sa communion mamaya. Saglit lang. Saglit lang. Saglit lang. Very important ito. Not only in the Philippines, in many countries, the bishops have asked us not to receive communion on the lips in order to avoid the spread of this epidemic. We receive communion by hand. Mga Eucharistic ministers, we distribute Holy Communion in the hand instead of the lips upang masanay tayo, upang kung sakali tatama dito ang epidemic na ito. Now we can prepare. Ihanda na natin ang pangungumunyon. Agnus Dei Picolis, Quodore sumsimus Domini, puramente capiamus, et demone temporali fiat nobis remedium sempiternum. Amen. Narito si Jesus, anak ng Diyos, ating tagapagligtas. Mapapalad tayong inanyayahan niyang tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ng Panginoong Jesus ang magdulot sana sa atin ng buhay niyang walang hanggan. Katawan ni Kristo, katawan ni Kristo,
by hand, please. Katawan ni Kristo and distribute by hand, by order of the bishop. Ang katawan ni Kristo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Give communion by hand only. Katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Quodore sum sumus Domine, puramente. Ang buhay ko'y lahat
Hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Please be seated for a while for some announcement. Please be informed that our cluster stations of the Cross and Eucharistic celebration continue on Fridays of this season of Lent. The next of this is on Friday, March 6. The Station of the Cross will take place at Cluster Phase 1B, starting at 5 o'clock in the afternoon, followed immediately by the celebration of the Eucharist at 6:30 in the evening. Let us be one with our Cluster Phase 1B community in observance of these Lenten activities. As March 6 is the first Friday, the only Mass in the parish church will be at 7:30 in the morning. And as announced earlier, the 6:30 evening Mass will be at Cluster Phase 1B. The Parish Kumpisala ng Bayan is on March 10, 2020, a Tuesday. 11 parish priests from our vicariate will start hearing confession at 5 o'clock in the afternoon. Thank you. Magsitayo po tayo lahat. Manalangin tayo. Panginoon, tinanggap namin sa iyo ang makalangit na tinapay na nagpapatibay sa aming pananampalataya, magpapasigla ng aming pag-asa at magpapadingas ng aming pag-ibig. Ipagkaloob mo, Panginoon, na lagi naming tanggapin ang tunay na pagkaing nagbibigay ng buhay, naway mabubuhay kami ayon sa salitang nagmumula sa iyong bibig, alang-alang kay Kristo, naming Panginoon. Amen. Thank you very much for your cooperation in trying to avoid touching one another. Medyo conservative pa ito. Sa Hong Kong at Singapore, all masses in Catholic churches were suspended. Not only that, even in Italy, a very Catholic country, in places like Milan and Venice, all masses for Sunday were suspended, and they could not even have Mass for Ash Wednesday. In Japan, all classes suspended. Ipagdasal natin na sana hindi abot ng ganon dito sa ating bansa, but mag-ingat-ingat tayo. We teach our children, not only for our personal health, but for the common good of the community. By the way, let's pray for Pope Francis. He has not been well for the last few days. And we pray for the health of one another, and we protect the health of one another. Ipanalangin natin ang mga ito sa mahal natin na Birhen Maria, Abaginong Maria, Napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Marina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Amen. Mary, refuge of the sick, Pray for us. Saint Jude, Pray for us. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and our world. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain sana tayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ipagpatuloy natin ang paglilingkod, pagmamahal sa isa't isa. Salamat sa Diyos. Oh